Run. Run. Ay, sus! May patakpan mas dapay pulis. Ay, sus! Dapay pulis mo. Wait. May amumot nga bawal ti rumor nga awan ti mask na. Ada ti mask mo. Sir, pasensya kayo. Alam mo yung ti rule, di ba? Bawal ti awan ti mask na. Nalipatak jay kuya jay. Tano awan ti mask mo akit niya ngay. Aristok siga sir, mask. Adda, natnag lang. Mask mo nga ro dahita. Natnag lang sir. Sige, usara nga ron. Saan mo nga ikatan dahita mask mo Sige, sige. Mabalikan nga pumanaw. Thank you sir Anya nga mas ti ibagbagang? Sika ati agmax no kayat mo? Mas nga Jesus Christ! Hello po, magandang araw po sa inyong lahat, and of course, salamat na naman po ulit sa panunood po ng mga video natin. So may shout out po tayo ngayon kay French kabayan. So siya po ay nasa France. Of course, hello din po sa mga kababayan natin dyan sa France. So baliktad, dito pala, yung mga kababayan natin dyan sa France. And of course, maraming salamat po sa mga regular viewers natin na palagi naghihintay sa mga videos. God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi. And yun lang. So again, maraming salamat. Sa susunod po.